What's up? What's up? Kumusta? Itong mga nakaraang linggo, hindi ako masyadong makapag-vlog. Puro mga aerial videos lang muna in-upload ko ng mga nakaraan. And kapag umaalis ako, usually, wala akong mic. Eh, nung mga time na yun, tiyempo naman, caught on cam tayo ng mga aksidente. Bali, dalawang aksidente yung ating nasaksihan. Yung una, muntik na tayo madamay. Yung pangalawa, mabuti na lang, medyo malayo sa atin. So ano ba yung mga aksidenteng tinutukoy ko? Panoorin nyo muna yung mga videos. Pagsusunurin ko na lang. Pasok! Okay, so napanood niyo yung unang video, yung video ng dalawang nag-slide. Isang nag-slide, isang tumumbok pala. Sorry. Bale, nangyari kasi dyan, dun sa unang video, yung nag-slide, si Rider 1, tawagin natin siya sa pangalang Rider 1, nang galing sa kaliwa, sa kanan, papunta siya sa kaliwa. Ngayon, dun sa kanyang harapan, meron namang pa-U-turn na 4 wheels. Nag-alangan tong si Rider 1. Hindi niya alam kung magbibigay siya or hindi. Didiretso. In the end, nagpreno din siya. Ang problema dun sa preno niya, panic braking, mas malakas yung preno sa harap kaysa sa likod. Kaya, nag-slide si kuya. Dagdag pa dun, yung factor ng ulan. Noong time kasi yan, medyo umaambon-ambon pa. Tika-tik yung ulan, kaya talagang madulas yung kalsada niyan. Ngayon, eto naman si Rider 2. Ang nangyari dyan, nag-minor na kaming lahat na nasa harap niya. Galing siya sa pinaka-leftmost lane. Overtake dapat siya kay 4 wheels na nasa kasabayan namin. Ang problema, pag overtake niya, di niya alam, nag-minor na rin kami, yung mga nasa harap niya. So tinumbok niya tong katabi ko, yung may malaking box. Di niya kasi kita na may na-aksidente na sa harap, kaya hindi niya alam na nag-minor kami. Sa second video, si Rider 3 overtake sa amin. Chill ride lang naman kasi kami nun.
Kaya hinayaan ko na. Ang problema naman dito kay Rider 3, nag-alangan din. Meron kasing patawid na motor galing doon sa gasolinahan. Ngayon, nag-alangan siya kung magbibigay ba siya or hindi. Ang problema, etong 4 wheels na kasabay niya, na-overtaken din dapat niya, nagbigay. And panic braking again. Ang maganda lang dito kay Kuya, kay Rider 3, sorry, mas lamang yung niya, mas lamang yung kanyang rear brakes. Ang problema, nag-fishtail. Dumulas yung kanyang gulong sa likuran. Sumayaw. Ngayon, kung hindi yan sumayaw, hindi siya tatama dun sa puwitan ni Fortuner. Nung una nga, akala ko, kahayaan na lang ni Fortuner si Kuya. Gumilid din pala si Fortuner. Ewan ko kung ano nangyari sa kanilang usapan. Si Rider 3, may tama din sa braso. Sapu-sapu niya yung braso niya nung nung huminto siya. So anong take away natin sa mga videos na to? Anong mga natutunan natin, mga dapat natin matutunan? Una, huwag masyado magmadali. Aabot ka pa rin naman sa pupuntahan mo. Hindi naman araw yung mawawala sa'yo, hindi naman oras yung mawawala sa'yo kung di ka sisingit-singit, kung di ka overtake ng alanganin, kung magbibigay ka sa kapwa rider mo, driver mo. Pangalawa, defensive driving. Anticipate mo na hindi ganun ka husay, ganun ka-ingat yung mga kasabay mo sa kalsada. Halimbawa, ito si Kuya driver, halimbawa, tricycle driver, halimbawa lang naman, biglang kumabig pa kaliwa habang nandito ako. Hindi ako overtake sa kanya nang hindi ako bumubusina, kasi baka bigla nga siyang ina-assume ko na baka bigla siyang kumabig. So i-assume mo, i-anticipate mo na may gagawin siyang hindi mo ina-expect. Halimbawa, sa isang crossroad, hindi mo ina-expect na may magbibit ng red light. Halimbawa, yung ganito, i-anticipate mo, biglang may tumatawid pala sa harap niya. Yun, so mga safety tips lang naman. Lalo na yung ganyan, halimbawa, jeep. Anticipate mo na biglang hihinto yan kasi may sasakay or may tatawid sa harap. Busina. Huwag kang overtake na tutok ka dun sa nasa harap mo, tapos bigla kang kakabig sa kanan kaliwa mo. Hindi mo alam kung ano yung nasa harap niya or nasa gilid niya pala, which is magiging harap mo pagkatapos mo overtake. Nagkaroon na rin ako ng ganyang experience dati. Hindi naman ako, pero nakita ko biglang si Kuya nakamotor, bigla siyang overtake sa kanan ng jeep. Yung pala, pagka overtake niya, merong ginagawa, may butas, ayun, biglang preno, slide din siya. So yan yung mga takeaways natin dun sa mga videos ng aksidente na aking nasaksihan. Muntik na ako madamay dun sa unang aksidente. Mabuti na lang talaga kung di damay ako dun. Actually, inaantay ko na lang talaga na tumumba ako bigla, kasi sobrang lapit na sa akin, inches na lang talaga yung layo sa akin. So reminders lang sa mga kapwa natin rider, drivers, be defensive, anticipate yung mga hindi inaasahan, and learn to give way. Hindi oras yung mawawala sa'yo kung mag-give way ka. Mas malaki mawawala sa'yo kung maka-aksidente ka. Shoutout muna. Shoutout kay MotoJu, kay Easy Road XD Moto, Easy Road Moto. Shoutout kay JJ Lee, Jacob John Lee. Shoutout din po kay Lenick Mercado. At shoutout sa Abigail's Catering Services. Binibilan ko po ng ulam yan pagka hindi kami makapagluto. And kay Miko Eustaquio. Boy, paride ka naman, hindi tayo magkita. So kita-kits sa susunod na video. Salamat sa panonood. Bye-bye.